Bye, holiday, bye. Tuesday karon Melbourne Cup holiday, pero dapat na ako sa Queenstown karon kay nag-shoot kakasal ni di Pai ako kaila. Problema kay akong visa dugay kayo. Nag-apply ko last August, paspas kay 9 days, karon 15 days wala pa naghandle sa akong visa. So ito ba di stuck ko nga sa Melbourne niya, nag-leave ko for 1 week, more than 1 week. So I don't know what I'm gonna do here. Good thing nga, ang akong team na nakuha kay si Don ug si Aldin para mo video niya. Kanang pwede man mo photo si Don. So nahitabo si Don na photo niya, usa lang videographer. So wedding karong Friday. I still hope makahadto ko kay Steve ka atong kamera eh. Dahil lang bata. Okay. So I'd still hope makahadto ko if maabot akong visa ugma or Wednesday, then makalupad pa ko Thursday and makashoot sa kasal karong Friday. But fingers crossed. At yun yung kamera hayawa. Steve gata eh. So, right hand na ta dapat, no? So mag-ilis ko kan lang. Lisod din siya pagdala sa cam kong left hand kay makapuir sa rim left hand ba. So sa right hand okay ra. Nala ko sa right hand na lang remote sa kong left. So mag-practice ko remote control sa left. Anyway, mo to batia lagi kay ganahan kay ko matug Queenstown ba kay bucket list na ako mag-prenup diha mag-shoot og wedding. But the problem is mo lagi dugay kay nabutang visa like amot delay ko na sa Beijing kuan pisti mo na og discriminate dito man gidala sa Beijing akong application nga namo ko sa Australia mao to pisti kayo sad ko gamay o sad ko dako di ay para confident mo ko sa akong team nga ninutog kuha so okay ra ni okay padung nako so sa balik kay maglungag magkanang mag steam saging sa gulan og cheese whiz lami ka na siya nakakita sa kong nakaila ko ito tagaan ako YouTube channel ako nakasikihor Bisaya sad ako balay sige sulod sa ko gay sulod sa ko bay magluto sa ko kaatan kipiraha eh. Bye. So explainan mo sa sitwasyon sa visa na ko karon akong visa dili Australian citizen, ni said Australian resident visa, pero akong visa karon is something else. So ang problema is kung moadto ko New Zealand kailangan ko ma-apply og visa. Ang nahitabo sa mo is last August nag-apply mig visa para New Zealand kasi nangadto mi pag September, which is naga-edit pa ko sa video karon. Problema is paspas na kay ito 9 days kuha din ng visa, wala problema, but single entry kay months ago na manggoy panghitaboon sa Christchurch na ay Australian Muslim ug mga Muslim, so stricto sila sa visa lately. So mutong ako ang initial visa single entry karon kinahanglan ko moadto karong adlaw November 5 na ako yung mga ticket everything else, pero it took them around more than 16 days pa wala pagyabong ko yung officer, wala pagyabong ko yung visa officer. So akong visa na stuck, wala pagyabong ko yung visa tug karon na ako nga rin sa Melbourne, pero may gani na ko'y duha ka book team nga akong ipadala ngadto sila lang sa imong handle sa photo sa video mo'y nakahaso lagi kay ang video mas may duha ka tao and ako tay mo photo, pero contingencies ang katong usa may saligan sa nako mo photo kuyog may gapon ka shoot sa dug wedding, so siya na lay mo take over sa photo. Ang video sa nalang ka tao pero simple, pero swak man to nga video fighter kayo. So mura to makaiubos nagyabong ko nga rin matag na ako nga to, pero kung maabot gyud ang visa karon or ugma, so ayan ako makakuha ticket karong Thursday, lupad ko nga to, abot ko nga to Birne Thursday sa hapon 12 pakuha ko nila, makaapas pa ko sa wedding, so fingers crossed matag makadto gyud ko and mag-vlog ta ko makadto ko, kung di ko kadto may klarong vlog. Oy, sige, kanang mag-steam sa kong saging, mangita sa may kalingawan nga rin. Naghulat pa kung lora mo bangon, pero around alauna naman, so I doubt if manglakaw pa may basing diri natin alimin diri. Pero mo na magpaabot ko unsay update kung bangon ba sa di. And then we'll find out kung malaag mi or di. So maura. Piste gid nga no. Pero personally salap sa dako na ako'y gawing delay sa pag reapply, pero di mo gid na dapat yung tapaspas ang ilang rason good kay ang Beijing daw nagakuan
holidays. Pero kung nag-holidays ang Beijing, ano na ako sa Australia, nag-apply ko visa for New Zealand, mas dool ko sa New Zealand. Ngano dito man sa Beijing, kay porque Pilipinas ko. I don't know. And ngano Beijing may nag-question lang ko kay medyo bitter ko. Ngano Beijing man ang motrabaho sa kanang visa nga padung ko New Zealand, di mo ko padung sa Beijing. Di na mag-bitter. Anyway, fingers crossed lang nga maabot ang visa tomorrow or the next day. Kung makadala gasto sa ticket, makalupad pa ko nga to. But other than that, that's it. Hey! Di kaya ba? Update. Just got my visa now. Yes! Problem. Wedding is just today. And they're just heading to the reception in New Zealand. So, shit. Very disappointed. Very disappointed.